Nice. Sa atin. Tayo. Tayo meter. Okay. Ito naman. Ayan, subukan natin. Single AGR. Okay naman lahat, wala naman check engine. Medyo nag-hard starting nga lang. Tama natin yan. Pinalitan natin. Ano? Kuha tayo ng diesel, lagyan natin para hindi mahirap. Ano yan? Sabi ni kasi guys, Ayun, para dito. Kuha tayo ng diesel dyan, oh. Yan. Kuha tayo ng diesel para mabilis. Oh, si ano to, si si Kakulo to, si Kakulo. Yan. Limon, pag hindi pa umandar yan sa limon, ewan ko na lang. Okay. Okay. Umitaw naman yun, eh wala namang problema. andun lang sa loob. Oo. Pag kailangan na. Magpapalitan na ng tangke. Punuin ko? Oo. Dalawang ano lang. Ayun, oh. Isa na lang. Saba? Pupunuin natin yan. Wow. Para hindi masayang yung pagod ni Kulog. Itim yata ito eh. Siguro naman lasing na tayo nito sa dalawa. Hindi na to. Hindi na yan. Okay. Tingnan na natin. Eh. Muna natin para ano.
Oh. Bagus ako ito. Yan, kilala niyo yan? Kilala niyan? Ano Pasimuno? Pasimuno dito yan sa Tutuban. WSC ng Tutuban yan. Lahat kayo naka-live na. WCC. Sige, Start. try natin start doon. Masubukan natin yung kalidad niya. Yun! Pa. Sige. Sige. Kapal naman. Bigyan ko sila ng schedule. Wala na sila mag-schedule. Galing. Galing. Guys, anong status? Sa degree yan. Ayan. Pag hindi umobra, no choice. Kaso wala nang singa. Ito. Five na.
ko na yung sakit. Nahuli ko na yung sakit. Nahuli ko na. Saan? Dumi pala yung gulong. Si Kulo, may kasalanan yan. Hoy! Nahuli ko na yung sakit. Hoy! Nahuli ko na yung sakit. Okay na. One click na, one click. Yan pala. Yan kumandar. Ayan guys, okay na. Good na. Ayan. Ayan lang pala. Okay, thank you.